Hello mga ka-Province Life! Ngayon nga ay pag-uusapan natin at ahalamin natin yung mga tips ng tamang pagpili ng mga bake upang gawin nating patining at para maging maganda yung resulta ng mga alaga nating baboy. Welcome back po muli sa ating hunting channel. Ah, pasubscribe na lang po sa mga hindi pa po subscribe para lagi po tayong updated sa mga darating nating video. syempre ang uunahin natin ay yung tamang pagpili ng magandang lahi ng baboy. Ang uh, pinakamaganda kasi dyan ay dapat alamin natin yung lahi ng baboy. Uh, tanungin natin sa pagbibilhan natin kung ano nga ba yung lahi ng kanyang ibibinta na biik na anong lahi ng baboy yung ibibinta niya at yung bibilihin nyo isa kasi sa pinakamagandang alaga ang baboy para sa patining ay magsisimula muna tayo sa tinatawag natin na purebred uh, ang pinakamaganda ay isa na dun ay yung large white at saka yung landrace, at saka pitrain yun po yung tatlong pangunahing purebred na alagaan na baboy na magandang alagaan pero base sa mga eksperto at sa mga naranasan ko na rin ay ang mas maganda ay yung crossbred tulad ng pure na large white na na crossbred sa dorok or pitrain or pure na landrace na na crossbred sa pitrain, dorok at saka large white. Yun po yung mga magagandang crossbred mga ka-province life. Yun dapat yung alamin natin, tanungin natin sa mga mapagbibilahan natin ng bake lalo na pag bumibili lang tayo pag wala tayong inahin yun nga sa mga nabanggit ko na lahi ng baboy ay base lamang yun sa nasubukan ko, experience ko at sa mga eksperto. Karamihan, dun, karamihan dun ay nakuha ko sa mga eksperto. Uh, yun sa akin kasi yung unang alaga ko ay large white yun lahat. Kung nakikita nyo naman ay mga puti yun. Pinakauna-unang batch natin na medyo crossbred siya sa land race kasi meron yung yun yung mga umabot ng 116, 109, 100, 106 na kilos, yun po yung pinakauna kong inalagaan. Pero ngayon, itong mga alaga natin na bago ay, itong last batch natin ay, ito na yung mga large white crossbreed na sa pit train at saka dorok. Kaya, mas maganda. Mas nagaganda na akong tingnan, mas malalapad yung katawan, mas mabibigat silang tingnan. Napaganda, napaganda ng naka crossbreed na sa large white pit train at saka large white dorok. Sa huling mga baboy natin ay, kung napapansin nyo ay, mas marami yung dark brown, saka may mga itim-itim yun na yung crossbreed sa pitrain at saka sa dorok na crossbreed nila sa large white at kung napapansin nyo mga puti natin ay yan na yung ano large white crossbreed sa landrace kung nakikita nyo yung tainga ng ibang baboy na ko yun na yung landrace, yun na yung may dugong landrace at saka yung yung large white kasi ay nakatayo yung ano, tainga Uh, hindi ko lang alam kung magkabaliktad ba. Yun ba yung large white yung nakayo ko or yung landrace yung nakatayo. Yun po yung panatandaan ng mga lahi ng baboy mga ka life. Isa pa sa pinaka-importante sa pagpili ng bake ay yung, yung edad. Dapat ay 45 days pataas. Dito kasi sa amin ay hanggang 45 days lang. Uh, merong umaabot ng 50 days pero mas maganda yon pag nakaabot ng 50 days. Sa ibang lugar kasi daw ay 2 months umaabot ng 60 days pag bumili tayo ng bake ice, siguraduhin nating umabot ng 45 days hanggang 2 months. Yun na, yun na yung pinakamagandang bilihin. Kasi yung pababa ay na, dahil sa experience ko, yung mas mababa sa yung 35 hanggang 40 days, medyo, ano, medyo bitin sila sa paglaki. Kaya nasabi ko na medyo bitin siya sa paglaki mga ka-province life ay kasi dalawang linggo na yung pagitan nun kaysa sa 45 days kaysa bumili ka ng 35 days uh, malayo na yung diferensya mas mahaba yung panahon na papakainin mo pa sila kasi yung 45 days hanggang 50 days or sa inyo sa ibang lugar ay umabot ng 2 months ay kunting panahon na lang makakabwilo na yung baboy kasi yung pagbwilo ng baboy mga ka-province life ay nasa 3 months pataas mula nung pinanganak dyan na ng paglaki kasi nandoon na, siya, na yung laki niya uh, na siya, mabilis na lang siyang lumaki kumpara sa nabili ko dati. Uh, isa yun sa pagkamali ko na bumili ako ng 35 days na biik yung last batch natin uh, yung puro puti, yung bago itong last batch yung third batch natin, kung napapansin nyo yun ay medyo ano hindi man sila ganun kabigat, mga 90 lang yung kilo nila, pero same, same time lang yung pag-alaga natin kaso nga lang mas ma, mas maliliit sila nung nabili, kaya mas mabagal yung paglaki nila ang ibig kong sabihin sa mas mabagal ay sayang pa yung 15 days or 10 days na inilaki nila bago mo binili. Kaysa sa 45 days na mas malalaki na at mas mabilis na muna lang silang palalakihin. Kasi pag inalagaan mo na ang apat na buwan yung baboy, ah uh, siyempre mas bata yung 35 days na nabili mo kaysa sa nabili mo ng 45 days. Ah... Uh, mas mabigat talaga yung mas matandang baboy kumpara sa 35 days kasi ilang kilo din yung pagitan nila kaya hindi hindi na ako bibili mga province life ng baboy na mas mababa sa 40 days ang gusto ko ay 45 to 50 days dito kasi sa amin yun nga inuulit ko 45 days a uh, fifty uh, 50 days yung pinaka huli huli na binibinta na alagang baboy kaya mas maganda yun mas maganda pag mas matanda mong binili mas maganda yung sa pag alaga mo siyempre ang pinaka-importante pa rin is yung edad ng biik at saka yung size nya uh, siyempre huwag din tayong bumili ng 45Ds na maliit bansot uh, siyempre yung 45Ds na malaki na at saka tamang tama yung sukat nya yun yung maganda Pero siyempre mga ka-province life, isa pa rin sa pinakamagandang paraan ng pag-aalaga ng baboy ay yung tamang pakain at pag-aalaga pa rin. Nandun pa rin. Kahit na napaganda yung bake mo, pero hindi tama yung pag-aalaga mo, hindi rin maganda yung magiging resulta mga ka-province life. Tulad na lang ng binili ko na 35 days, pero maganda yung pag-aalaga ko, umabot pa rin sila ng 85 to 90 kilos. Yun nga lang, mas maliit sila. Same, same magkatulad lang yung buwan ng pag-aalaga pero mas maliit sila ng kung kumpara sa 45 days na to pataas. Kaya yun yung mas maganda mga province life. Yung tamang pagpapakain, alaga, vitamins, purga, yun pa rin yung isa sa pinaka-importante talaga sa lahat. Kasi hati pa rin yung opinion, hati pa rin yung opinion mga province life. Wala daw yan sa lahi ng baboy, nasa pag-aalaga daw yan at sa pagpapakain. Uh, wala daw yan sa pagpapakain at pag-aalaga, nasa lahi daw yung ng baboy. Kaya... Kaya masiguraduhin talaga natin yung tamang pag-aalaga Yun yung pinaka-importante Siyempre pag mo ng tama Lalaki ng tama at lulusog ng tama yung mga alaga natin Kasi nakikita nyo naman sa mga alaga ko Pinapakita ko naman sa inyo yung tamang pag-aalaga ko Mula BX lang hanggang sa paglaki Kaya masasabi kong magandang example na yung karanasan ko uh, Yung sinishare ko sa inyo Na nakuha ko sa mga eksperto Sa mga kaprobins natin Sa inyo at sa experience na rin natin Do'n yung do'n nagmula yung mga sinishare ko na sinasabi ko sa inyo na magandang tips sa pagpili ng biik hanggang sa tamang pag-alaga ng ating mga baboy. 'Yun nga shout out muna tayo, shout out nga pala sa Isidro family ng kamarinisor mula kay Mr. Nice Bean. Uh, maraming maraming salamat sa pagpapa-shout sa Isidro family. Yun nga, shout out nga pala kay Rinward Ramos ng UEA, United Arab Emirates. Uh, Diyan din tayo nang galing dati. Uh, Wao kabalo kung unsay bisaya sa Madrid de Agua bay. Na Madrid de Agua, raman ko akong nabawa na tawag anak sa Madrid de Agua po. Wajid ko kabalo, uh, hindi ko alam yung anong tawag sa bisaya sa Madrid de Agua. Yun nga, shout out din kay JMCA from Bukidnon. Maraming maraming salamat ka Province Life. Uh, bumalik ka na naman sa ating channel. Maraming salamat, shout out sa iyo. Shout out din kay Orange Vlog, uh, maraming maraming salamat. Uh, lagi yan nandito sa channel natin. Maraming salamat shout out sa iyo Orange Vlog. Shout out din kay Pading Oragon TV, uh, magsisimula na siyang mag-aalaga ng baboy uh, dahil na inspired daw sa ating mga video. Uh, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo. Uh, at sana ay maging okay 'yung pag-aalaga natin ng baboy. 'Yun nga mga ka-Province life para parami na po tayo, para parami na po 'yung subscribers natin, mga viewers natin, 'yung mga sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta, sa mga subscribers, sa mga silent viewers natin na laging nandyan, tahimik lang, at saka sa mga OFW natin na walang sawang sumusuporta, sa mga laging nagko-comment na nagugusto nila yung ginagawa natin. Maraming maraming salamat po mga Kaprabins life